regular lang. Ay, yung Seller po yung double patty. sublak siya ko, titikman ko lang. Grabe ang OA ng burger, mga moms. Ang laki. Magkano yung ganyan? I mean, ito yung presyo. Tapos pag double patty siya, 100. Grabe, ang laki. Grabe, ang laki mo! Kaya nga tapos ako nang kakain yan. Yan, dito lang po yan sa Ugbo, Tondo, sa may kabilang side. Huwag mong tignan, tikman mo. Hala, grabe naman yung kuya. Grabe yung tagline. Ayan, si kuya yung 5+1. Grabe. Dami. Diba? Sino si Kuya Makoy? Ikaw? Ay, nagtatrabaho ka lang dito. Ang ganda ng tagline nyo, ha? Oo. Sabi ng burger nila, wag mong tignan, tikman mo. Na. Yung nagtitinda ko yung burger. Ha? Parang tanga yung burger. Parang tanga to. Sorry. Ayan o, ang lalaki. Pure beef or pork? Oo, ano nila yan eh. Beef, grabe. Sarap pati ko yan. Sarap Ang kasi laki. yung may gawa nila. My God, matapos tayo magkanin, maghalo-halo, kung ano-ano pa yung mga kinain natin doon. Ba't ngayon lang kita nakita? Burger. Kanina, hindi ko sinabi sa'yo. Ha? Ayoko na. Kano yun kuya? Order ako na. Gusto mo burger? Double ka ba? Hindi, single lang. Single lang ako, kuya. Tatlong 65. Hala, parang tanga to. Isa-isa. Ako di ako kumain kasi. Baka ma-overfeed ako. Grabe, ang laki talaga. Nabigla ako. Tsaka ano yan? Masarap din kasi ano is baked, di ba? Gusto ko yung ano, yung Homemade. yung cheese. Dalawang 65 isa. Or Ako. tatlong 70. Anong masarap ba dyan? Si Kuya. Ano? May cheese. Pero ang ano, nilululuto pala. Bakit kasi purong ngiti lang? Parang tanga. Ay, bago ang lahat, ano nga palang pangalan? Pwede mo. Boy. Bon. Bon. Pinanganak ka ng araw ng Bonifacio Day? Ah, okay. Kasi yung pinsan ko is Adrian Bon. So, Bonifacio Day kasi ang birthday niya. So, I thought, diba? May rason na ako para bumalik sa Tondo. Hala! Yung nga yung ilalagay ko eh. Saan ka dito sa Tondo? Saan ka dito sa Tondo? Malapit lang din. So, ilang taon ka na? 15 lang siya, Maria. Sige, thank you. Pero ang laki mong bulas, ha? Ano, dito may may-ari, kamag-anak nyo? Grabe. So, ayan, nandito na kami ngayon. Nire-ready na ni Baby Boy. Okay na kayo. Ito si Marian. Ano kayo mga plano mo eh? Ano ulit name? Si Von. Taga dito siya sa Tondo. So, siya yung may lettuce din. Ano sir? Kaliweti po pala si Bon. Matagal na ba itong tindahan? Opo, 6 months na po. 6 months na. Okay na rin. Alam mo kasi mga ganitong klase na branch po sa Tondo. Tondo High School. Okay. Not bad. Diba? So, sa mga gusto po siyang i-follow, dito nyo na lang panoorin. Punta na lang po kayo dito. Punta na lang kayo dito sa Wait lang po, nagbablog lang Gusto siya. ko po makita si Bon. si Papa Bon. May girlfriend ba si Bon? Ala! Bakit? Anong Facebook mo? Sandali, Marian, ano to? Ay, nakabigo ka pala, sorry. Bakit? Aaral mo na. Very good. Anong year mo na? Ano po, 4 year po. That's good. Then, anong gusto mong i-take sa college? Engineering ka? Architecture? So, mahilig ka mag-drawing? Sakto lang. Baka naman pag nagmahal to, puro drawing lang. Uri, Uy! hiling ko lang. Alam lang. At may pakamatis pa sila, mga moms. Oh, may pa-tomato, social. Yung hot sauce na pwede Kabahan na ibang burger dyan. Oo. May 70 plus 5 plus Sila 5+1, tapos si Kuya isang 7. May 5+1 din. Basta pag nakaliwa, hindi ma-automatic, may free na isa. Kahit anong order. Yung 65 lang. Okay. Oh, that's good. Yan, dito lang yan sa bunga. Ketchup nila, it's tomato. Del Monte. Del Monte. Yes. Kaya kasi ketchup. Ang bango. Yung ketchup o ikaw? Parang Hindi tanga. maasim.
So, meron isang Nilagyan na nila ng sauce. also the Ni cheese and tomato. tomato. And then yung ketchup po nila is Del Monte. It's DJ.